Samantala, matapos magkaroon ng isang rayot ng kinasasangkutan na nasa apat na raang mga detenadong Pilipino sa isang immigration depot sa Kota Kinabalu na aresto ng kapulisan ang nasa 21 preso roon matapos mapag-alamang sangkot sa naturang kaguluhan. Si Brian Bendio magbabalita. Kapartner inaresto ng kapulisan ang 21 preso kabilang ang pitong kababaihan na pinaniniwala ang mga Pilipino mula sa isang immigration depot sa Kota Kinabalu dahil sa umano'y pagkakasangkot ng mga ito sa nangyaring mini-riot sa isang temporary detention center nitong biyernes. Nitong biyernes, Setyembre at 10, halos apat na mga ditinado ang nasangkot sa isang mini-riot sa immigration depot sa lungsod. Gayunpaman, lahat ng mga preso na pinaniniwala ang mga Pilipino ay nakatakas lamang mula sa kanilang mga selda subalit hindi nagawang makatakas sa naturang immigration depot. Ayon kay City Police Chief Muhammad Zaidi Abdullah, matapos makatanggap ng ulat ukol sa nasabing insidente, dakong 6.30 ng umaga, sinabi niya na pinakalat niya ang lahat ng mga polis sa paligid maging ang mga tauhan mula sa iba't ibang kagawaran para libutin ang buong immigration depot. Pagkatapos nito, sinabi naman ng police chief na dakong 7.40 ng umaga ay nakipagtulungan naman ang mga preso sa mga otoridad para bumalik sa kanilang selda. Basis sa inisyal na investigasyon, sinabi ni Saba Immigration Deputy Director for Operation, Masri Adul, na ang naturang kaguluhan ay nagsimula sa isang bloke na tinitirhan ng mga kababaihan. Dahil sa ingay sa naturang bloke, narinig ito ng karatig na mga bloke na siya na tinutuluyan ng mga lalaking inmates dito nagsimula ang nasabing riot. Sinabi ni Saidi na ang kaso ay iimbestigahan sa ilalim ng Section 147 ng Penal Code para sa Kaguluhan. Kapartner nauna ng sinabi ng Saba Immigration na ang pagkaantala sa pagpapatupad ng deportation sa mga nasabing Pilipino ay dahil na rin anila sa kahilingan ng Imbahada ng Pilipinas dahil pa rin sa banta ng piligro na dala ng COVID-19 pandemic. Nagulat ito si Brian Bendejo, Kabayan News, Olha isso, ó.